Hey yo, what's up mga tol? Maligayang pagbabalik sa ating vlog. It's your boy Karen James at maglilinis tayo ngayon ng mod. Lilinisin ko yung mod ko. Pero ayan, sobrang dumi na talaga ng mod na to. Ang huli nilinis ko siguro dito is 2 months ago. So, intro muna tayo. Tapos papakita sa inyo mga kailangan. Let's go! At ayan na nga no mga tol, meron tayong small container dyan, maliit na container na paglalagyan natin ng mga parts na bakal nito na lalagyan natin ng kumukulong tubig. So meron tayong dalawang flat screw, mayroon tayong dalawang Phillips screw dito, tapos isang flat screwdriver. So at ito yung mod natin, gagawin natin sa mod is bakalasin natin. So yung taas nito sa mga clone, yung loob niya ayun yung 510 negative siya na maliit. So yun, nakalimutan ko kunin yung maliit na negative na screwdriver. So yung loob naman niya, dalawang negative na malaki, negative na madali lang kunin yan. Ito yung gagamitin natin doon. Tapos dito yung maliit, tapos positive yan, positive itong mga screw na to. Tapos itong dalawang to positive din. So yun ang kailangan natin bakasin. Una natin gagawin is tanggalin natin ito na sa taas na to. So tatanggalin muna natin, babalik tayo. Nakikita nyo, natanggal na natin yung dalawang screw. So ito yung dalawa, wait lang yung dalawang screw, ito, ayan sila. Ito yung isa. So meron na siyang kalawang. So ang dapat magawin, itong mod na to kasi bali ilang inataob. Itong mod na to kasi matagal na sa akin talaga to. Siguro kung bibilangan na meron din sa akin to 7 buwan. O hindi lang, 7 or 6, 5 ganon, 5 months siguro. So once na natanggal mo to, ilalagay mo siya dyan. Yung mga screw guys, payo ko lang, yung screw wag nyo ilalagay sa may tubig, huwag nyo ibababad kasi kinakalawang, mas malulustret siya. Kinakalawang na yung isang yon kasi nga noong una binababad ko siya, pero ngayon hindi ko na binababad. So ngayon natanggal nyo na siya, tatanggalin nyo tong 510 na to, itong maliit. So ayan na, pag natanggal nyo na siya, ito isasama nyo to kasi 510 yan. Ngayon itong isang to, nakakonect yan doon. Ito yung meron pa dyan isang bakal na naghahawak sa 510, yung nagko-connect sa battery. So kukunin natin ngayon yan, babalik tayo, babaklasin na din natin to, yung dalawang yan tatanggalin na natin. So ayan na nga mga tol, no? Tapos tatanggalin natin itong isang to doon sa kabila. Ayan, ang tatanggalin naman natin ay yung nag-hold sa firing pin, negative din ang gagamitin natin. Napag-isip ko na sayang yung background ko kung hindi ko gaganti. Ayan, so itong isang ito, ayan, ganda yung itsura nya. Ayan, ganyan itsura niya mga sir. Yan, maliit lang siya sir. Tapos ito medyo may kalaki yung chassis. Dito nakalagay yung maliit na firing na ano na itong 510. So ilagay niyo siya dyan, ilagay sa container. Wag lang yung screw ha, yung screw. So once na natanggal niya yan, malulus na to, malus na to, diba? Pag natanggal na to, iikutin nyo ngayon yan para matanggal yung firing pin. Wait lang. So ang pinakamalagay dyan sir, wag na wag nyo itong firing pin, wag na wag nyo isasama niya sa babad, matatanggal yung dikit nyan. Tapos ito ngayon mga sir, ito yung bakal na makuha nyo. Tapos ito, ayan, ito yung pinagkakapitan ng maliit na screw nung itong flat na to, yun ang kinakapitan nya. So yun, nabakalas na natin halos lahat. Ito na lang yung baba, tatanggalin natin siya gamit ang Phillips screw. Kasi itong Phillips screw na to, ito talaga yung natural na size nitong screw na to, pero dahil nga medyo low thread na siya, mas malaki na yung ginagamit yung screw. So tanggalin muna natin siya mga sir. So mga sir, pagbukod din niyo yung screw sa baba tsaka yung screw sa taas kasi hindi sila magkasukat. Ewan ko, basta hindi sila magkasukat. So ayun yung sa baba, ito yung sa taas. So binukod ko na siya dun sa may gilid. So kung tatanggalin nyo ngayon to mga sir, ito, ayan. So kung nagtataka kayo kung nasan yung batcap, andun sa taas, iniwan ko na yung batcap. Hindi naman importante yun kasi sa paglilinis. So ngayon na nakuha nyo na itong mod nyo, yung mismo plastic na mod, pwede nyo itong basain, pwede nyo sisilin, ganyan. Mas maganda sisilin nyo kasi yung mga gilid-gilid nito pinapasukan ng dumi. Kulay puti pa naman to, diba? So magpapakulo na tayo ng tubig, tapos hugasan natin to. Nagpakulo na nga tayo ng tubig, tapos nasisil na din natin sa content, pero ayan, tapos basa.
basang-basa pa siya. So, papatuyuin muna natin siya dito sa isang tabi. Ayan. Hintayin natin kumulo yung tubig. Tapos lalagyan na natin dito. Ayan mga sir. So, sabi ka, pag mainit na tubig. So mga tol, ayan na. Mukhang kumukulo na yung tubig. So, ipupwesto muna natin ito sa kusina. Sa kusina natin siya ibababad. Tapos, dito, asikasuhin muna natin itong mga screw. Lilinisin natin yung mga screw ganyan. So, yan. Punta na tayo sa kusina. So nakababad na nga yung ano natin, yung mga parts ng mga bakal natin sa mold. Ang gagawin natin ngayon is tutuyuin natin to mold, punasan natin mabuti kasi kapag hindi pagbasa yung mold tapos nilagyan ng battery baka mag-short, di ba? So kailangan siguraduhin natin tuyo bago natin ibalik lahat para hindi din kalawangin mga screw. Lahat niyan, mga singit-singit yung mga butas diyan. Punasan dapat natin. So yan, pupunasan natin siya ngayon. Fast forward na lang natin mga sir. So mga tol, yan, okay na. Tuyo na naman yung ating emperor. Yan o, puting-puti na naman siya mga sir. Linis na naman. Tubig-tugi naman to mga sir. Kukunin ko na ngayon yung mga part tapos punasan natin, sabay ibalik na natin. So ayan na mga sir, no, nakuha na natin yung yung mga alaga natin. Ba't parang may itim to? Ang itim ko naman sir. Ayan sir, ang liwanag sir. So yan nga mga sir, no. Kukunin natin isa-isa yung mga nataob mga sir. So kukunin natin isa-isa yung mga sir. So dumamit kayo ng pangkuha kasi mainit. Ay, nahulog sa maling tao. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. So ayan mga sir, yan. Ito yung mismong parang kukunin lang. So ito na mga sir, yan. Malinis na siya. Ayan. Lagyan natin dito yung mga nalinis. Punasan na siya, tuyo na din. So ang kinis-kinis na hawakan, parang brand new. So ayan mga sir, tapos na tayo magpunas-punas. Ayan, napunasan natin lahat ng mga parts. So kabit na natin, tapos test pirate cloud check na. Let's go! So ito na nga mga sir, no, ayan na. So Emperor yan with BTC for legit, dalawa yan series to guys. So Gun RDA 528, Gun 528 RDA. So test pair muna natin. Ayan, kanta lang tong wire nito, kanta lang. Wala pa tayong cotton. Wala pang cotton yan mga sir. Pero umaapoy-apoy na pero ayan. So lalagyan muna natin ng cotton tapos cloud check na tayo. So ayan na mga tol, tapos na natin siya bulakan, no? Ibababad na lang natin siya ngayon gamit itong Heavenly Clouds na i-juice yan. Heavenly Clouds 0mg siya. Bale meron 6mg kasi yung gamit ko na juice, pero ilo-long drag kasi natin kaya hindi ko nilo-long drag yung 6mg kasi sa channel muna hindi ako cloud chaser yan. So ayan, babara muna natin. So ayan, babad ko mo mga sir. Babad ko mo mga sir. So yung mga tol, nalimutan mag-outro kanina kaya ngayon ako ginagawa yung outro kasi medyo gahol ako sa oras kanina. Nalimutan na talaga mag-outro doon sa cloud check na tapos ngayon kasi nga mag-outro ako, gumawa na din ako ng isa pang cloud check yung mas maganda. Tapos ayun na yung cloud check na pinakita ko.
So, peace out. Salamat sa panonood.